Hello mga kabisyo, hello mga kigol. Ayan. Andito po kami ngayon, kasama ko po si Nanay Christy. Ayan, isa sa mga kasamaan kong officer sa aming subdivision. At saan bang lakad namin? Ayan, kami po ay magbabayad. Ayan, ayan. At tatanungin mo ako bakit may kasama ako, pwede naman ako magbayad. Isa lang tip niyan, para mas mabilis. Magsama ka ng senior citizen. So eto kami ngayon, papunta kami ng BIR para magbayad. So para mas mabilis, isang tip ko para sa inyo, magsama ng senior citizen. Yun! So abangan nyo ha. Ito yung challenge natin kung gaano ba kabilis tayo kung may kasama tayong senior citizen. Kasi nung nakaraan, magbayad ako sa map ko. Nako, ang tagal ko, ang haba ng pila. Hindi ko naisip na mas may mabilis pa pala pag kasama mo ang isang senior citizen. O, di ba? Tama. So kami na po ipapasok, ha? Andito na po kami ngayon para magbabayad. Okay. So ito na. Papasok na ako sa loob ng mall. Pasok yung special. Ngayon sa kapatakaran ko ng admin doon na pinipinili sa dati, hindi na po nila inalaw. Ngayon, ang ginagawa po namin, pagtapos dito muna si ma'am, kausapin niyo po muna kung pwede si ma'am. Kayo na po sa bahay ng paliwanag. Okay. So saan po tayo pwede magtanong? Ngayon dito po muna si ma'am pila. Okay. Tapos kayo po muna dumiretso doon sa... Pipila pa po ako? Hindi na. Okay. Si ma'am muna dito muna alamin. Dalhin ko na lang yung ID ni ma'am. Akala ko kasi... Paliwanag niyo na lang po sir. Kasi kung allowed si ma'am ng BIR, pwede po siya makasama niyo doon. Kung Opo, hindi opo. naman po, sorry po, sila na po mag-desisyon na lang. Ayan po. Akala ko diretso na pag merong kasamang senior citizen pero bawal pala. So ayan. So tayo na lang po dito ang pumipila. Kita ko sa inyo. So eto tayo, papila po tayo ngayon. Kasi bawal yung matanda. Bawal yung senior. Yun po kasi yung patakaran ng mall. Eh, siyempre ang BIR nasa loob ng mall. Kaya ayun, sinusunod nila yung protocol ng mall. A few inches later. Yan. So, kakatapos ko lang tinap yung sa gilid ng pila. Pigil up lang sa BIR. So, ganoon talaga. So, buti na lang talaga na may kasama akong senior. Yan. So Nay, bawal po talaga pag may senior sa loob. Opo, pero kahit pa paano, malaking tulong ka rin kasi siyempre, dahil sa inyo, napapasok tayo ng mabilisan sa loob. Kasi kung ako lang talaga, tingnan mo naman yung pila dun. Meron pa sa... Opo. At yan po, kabisyo. Ayun. So sa mga nagtatanong sa atin, ganon pala katagal pag nasa loob po tayo ng mall kasi meron po silang mga protocol na dapat sundin. Like halimbawa, yung kung saan andun ang BIR, ang sabi, ang guidelines po ng naturang mall ay bawal po ang mga senior at saka below 21 years old. So ganon talaga. So ano yung policy o guidelines na nandun mismo sa naturang mall, talagang susundin yun. So actually hindi pa kami tapos. Oo, may inaantay pa kami dun sa mga kailangan na mga papeles. Oo, so ganun, kahirap pala ngayon. Ayan, yung issuance of medical certificate ngayon. So, ayan. Wala, palpak tayo. Palpak tayo. Always your number one SM radio station.